Motors. Kung wala pa po kayong unit, pwede po kayo magpa-reserve sa 7 Power Motors, Bangkal Makati. Hanapin nyo lang po si Miss Eva o kaya si Nhep. At syempre, wag niyong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. Maraming salamat po.